Mana kapalnya, Dek? Itu. Tuh. Itu. Tuh, Hah? Tuh. Ke atas tuh. Tuh. Nah. Ini kamarnya, kamar mandi. Oh ya. Ulang gawin na lang, di ba? Ulang gawin na lang. Bahasa Inggris. Sarap ng cangkir lang sa agahong cangko. Ito ba sa mga tigang yung pa lang. Ito ang kapala ng gatas.